Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga believers natin, sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating YouTube channel. Thank you very much. Sa mga OFW natin mga kaibigan, maraming salamat po. Yung mga tumatawag overseas, thank you very much. At nagme-message sa aking page, maraming salamat. Sa lahat ng mga nagtatanong, nasasagot po natin yan every night as much as possible. So maraming salamat po mula sa aking puso. Thank you very much. And sa first time po tayong panood sa aking YouTube channel, thank you po. At please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And if you need a speaker for seminars for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Alright, so ang ating topic, by the way, tayo po attend tomorrow ng seminar, so sa Pampanga, so see yung mga principals ng Region 3. Hindi po ako ang speaker, pero isa tayong attendees. So, yan. So, excited din tayo. We'll be meeting new people tomorrow. Plus, of course, we will, you know, we'll have the opportunity to learn new things, to listen to speakers. So, yan ang gusto natin. Learning time bukas para sa rockstar speaker. So, tuloy po tayo. Ang ating topic ngayon ay, yan, 8 non-negotiable routines that will make you successful. Yan. 8 bagay na ginagawa ng mga successful people na non-negotiable. These are routines. So, ibig sabihin po, ito yung mga bagay na ginagawa natin daily. Pag routine siya, hindi pwedeng hindi mo siya gawin. Okay? Hindi pwedeng matapos yung isang araw nang hindi mo siya ginagawa. Kasi routine po siya eh. Siya yung, dyan umiikot yung araw mo. Ito yung mga major things or primary things na ginagawa mo. So, yan po yan. At pag sinabi natin non-negotiable, yung kahit anong mangyari, gagawin mo yan. Diba? Kahit super busy ka, may bisita ka, super hectic ang yung schedule, malamig, medyo masakit ulo mo, medyo malungkot ka, kahit ano yung nasa paligid mo, non-negotiable po yan. Ibig sabihin yan, gagawin mo pa rin yan. No matter what, kahit meron kang mga dinaramdam or anything, so gagawin mo po yan. Hindi pwedeng hindi. Non-negotiable. Alright, so simulan na natin. Ang unang routine na ginagawa ng mga successful people that is non-negotiable, talagang mangyayari siya no matter what. Number 1 is they have this daily devotion. Yeah. So, napakalaga na paggising mo, meron kang devotion. Pag sinabi natin devotion, this is your time alone, and you know, you're talking to God, you're talking to your Creator, you're praying, you're telling your plans, you're asking signs, you're asking guidance from the Lord, you're reading the Bible, or if you have daily breads, o kung ano yung devotional thing na, you know, that you're doing. So, that's your daily devotion. It's non-negotiable. Okay? So, like in my case, every morning, ginagawa natin yan. So, pinagsasabay na natin minsan habang naglalakad tayo. Pagising natin, asan ba yung daily bread ko? Nakapack na siya. Yung aking ginagawa na daily devotion for women. Nasa baleta ko na po siya. So, yun yung daily na ginagawa natin. Hindi pwedeng wala to kasi dito natin, you know, binibigay yung plan natin sa Panginoon, and when you give yourself to God, naiwasan natin yung mga unnecessary things. So, nagiging kumbaga unti-unti nagiging righteous tayo sa harapan ng Panginoon. Hindi naman sa hindi nagkakasala, pero hindi ka na nabubuhay sa kasalanan kasi nga natatakot ka na magkasala kasi lagi mo nakausap ang Panginoon. At pag hindi ka na makasalanan o hindi ka na nabubuhay sa kasalanan, nakafocus na ngayon ang iyong attention sa success. Nakafocus na siya sa iyong goal. Kasi sabi ko nga, nung 2 weeks ago ay nagturo ako ng Sunday School. Part of my message is yung pag-iwas sa kasalanan. Kasi ang kasalanan po, napakagastos ng kasalanan, di ba? Kasi magtatago ka, magtataxi ka ng Uber, hindi ka pwede mag-commute, may mga kasalanan ka ginagawa. So, napipigilan po yan through daily devotion.
Okay? Nakatipid ka ng time, nakatipid ka ng effort, nakatipid ka ng finances. So, lahat yung attention mo ngayon, nakafocus lang dun sa goal mo, dun sa maayos na target mo. Okay? So, that's the first. Second thing na non-negotiable na daily routine ng isang successful people o magbibigay sa'yo ng success is you market yourself or your business. Okay? So, hindi pwedeng mawala to. Hindi pwedeng mawala na ikaw ay minamarket mo yung sarili mo. Kung ikaw ay nasa sales, hindi pwede yan. You have to post an announcement. You have to post promo. Kung meron ka namang business, hindi pwedeng, kung may nakausap kang makatao sa paligid mo, kung 5 yan, hindi pwedeng hindi mo banggitin ang yung business. Diba? Hindi pwedeng hindi mo banggitin na you are providing services. Diba? Like in my case, whenever I talk to different people, pag nakausap ko sila, agad sasabihin ko na, so sir, baka you need the speaker for your seminar, so just contact me, something like that. So you market yourself, di ba? Kung ikaw naman ay, may mga side jobs ka na, like you're a reseller, you're something, so sa morning gawin mo na siyang routine, di ba? Gawin mo na siyang routine na nagpo-post ka ng yung mga ano mo yung binebenta mo. Like may nakikita ko sa FB, daily talaga nakikita ko yung mga products niya nandun eh. 'Di ba? Do something to promote your product, 'di ba? Yun. So, kung you have to do something, to build your brand, as a businessman, if you are a speaker or as a photographer, kung ano may pinagkakabalaan mo, if you buy new equipments, i-post mo yan. So, it's building your brand, di ba? So, if you meet new people, if you have new partnership, pampatatag po yan. So, it makes your brand more, looks like stronger. So, you need to post that, i-post mo yan, di ba? So, something like that. So, you have to market yourself, okay? And the third non-negotiable daily routine ng mga successful people is you do income generating activity. Yan. So, hindi po pwedeng wala kang ginagawa na something everyday na magbibigay sa'yo ng income. Dapat merong isang activity na magbibigay sa'yo ng dollar, magbibigay sa'yo ng peso. Okay? For example, sa YouTube ko po, dapat daily nagpo-post ako, nag-upload ako ng isang video. Kasi tingin ko sa about video ko $. Hindi naman. So pagka-post mo kasi, pag nag-post po ako, so ibig sabihin po niyan, automatic may manonood dyan eh. Kasi ang dami na subscriber. Maraming salamat. More than 8,000 na yan. So, meron na nanonood dyan. Meron na pong nanonood ng kagad after 1 hour, hundreds na, minsan umabot na ng 1,000. So nagpo-post talaga ako because that's daily. I want to make sure na meron po ako na-earn na dollar. Alright? So, ano pa po? Ano yung daily activity mo pa that will give you income? Huwag na po natin kalimutan yan. You need to visit your investment. Tingnan mo, baka kailangan mag-add ka na, magbenta ka, o you buy stocks. So, something, na magbibigay sa'yo na income. Ano pa po? You launch new product, di ba? Makabenta ka ng isa, dapat may target ka na. Kung ikaw may mga products na binebenta, dapat makabenta ako ng isa na to. Dapat may bumili nitong isa kong product, isang lotion. Hindi pwedeng wala. Hindi ka titigil hanggat walang bumibili. Di ba? So, that's the third. And fourth, non-negotiable daily routine ng successful people is you do anything that will make you healthy. Yan. So, sa health, of course, dapat wag natin kalimutan ang health po natin. Kasi pagka malusog tayo, when you are healthy, madali na maging successful. Kasi pagka punong-puno ka ng motivation, ng inspiration, pero hindi kaya ng katawan mo, wala ka rin po magagawa. Naranasan ko yan. I had my operation like last December. Ang dami kong invitations na i-vlog na restaurant. I can't do it. Hindi ko magawa kasi after ko sa hospital, nasa bahay ako, I need to rest for 2 weeks, so I can't move. So doon ko sabi ko, napakalaga talaga ng you are healthy, So do something, anything, non-negotiable yan, hindi pwedeng di ka mag-exercise, kahit maglakad ka lang 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes. Ang advice po ng doktor ko is
at least 1 hour walking eh. So, kung di natin kaya sobrang busy, 30 minutes gawin natin. Ano pa po, do something that will make you healthy is, you eat fruits, di ba? So, tama pa rin, daily, yung an apple a day keeps the doctor away, di ba? Kahit may edad na tayo, dapat meron pa rin tayo mga fruits na tinitake, vitamins. One of my doctors, medyo marami na tayong doctors na naging kaibigan kasi nga po sa dami ng sakit natin na pinagdaanan. So, dapat nagbo-vitamins ka. So, ngayon, I'm taking vitamin C, vitamin B complex, multivitamins, sambong. Ang dami natin iniinom. So, these are non-negotiable. Kahit anong mangyari, iti-take ko yung mga medicines na yan. Maglalakad ako ng minimum of 30 minutes a day. Yan. Kasi pag, ulitin natin, when you are healthy, napakadali na maging successful. That's because one of the major keys nasa iyo na. Okay, number 5 na non-negotiable daily routine ng isang successful people is you read at least 2 pages of anything, any book. Napakahalaga na nagbabasa po tayo. Sabi nga natin, when you read, your brain is being stimulated, di ba? Na-stimulate yan. At pag na-stimulate po yan, ang dami mong naiisip. Kahit 2 pages lang, something, any book na, ito na, mga nasa paligid ko ngayon dahil natin binabasa, The Power to Create, The Abundance Formula, 8 Habits kay Boss Sanchez, Secrets of Success, Something to Smile About kay Zig Ziglar. So, ayan ang ating mga routine. So, hindi pwede kahit 4 pages, ayan, minimum, kagabi pagod na ako, pero I have to read, nagbasa pa ako nitong at least 5 pages, something like that. So, kailangan mo yan, kasi pag nagbasa po tayo, ang daming ating ideas, no? Ang daming concept, di po ba? Okay, and number 6, non-negotiable daily routine of successful people is, yan, don't forget to record your business progress or to monitor. So, lagyan natin, monitor. Don't forget to record or monitor your success ng business mo. So, kahit pagod ka na sa gabi, kung meron kang business o or you're launching, meron kang yung partnership o meron kang investment that you have to monitor daily. So, kailangan sinusulat po natin yan para alam mo yung progress. It's non-negotiable. Like, pakita ko sa inyo this is my business journal na pinakita ko sa inyo last January 1. So, nakalagay po dito yung aking earnings sa aking YouTube. Ayan po. Nakikita niyo po ba? Ayan. So, kung ilan na yung nag-subscribe, kung ilan na yung views. Ayan. Ayan po. Ayan. It's non-negotiable. So, tinitingnan ko kung ano na yung progress. Like for example, kagabi, nag-post ako ng video. Tinignan ko kung ano yung effect niya sa number of views, sa dollar earning, kung okay ba yung yung title, baka naapektuhan ng thumbnail, something like that. So you have to monitor, you have to do that, kasi pag na-track mo po ang documentation o yung record ng yung business, pwede kang mag-shift, magdagdag, kasi na-evaluate mo po siya. Okay, 7 non-negotiable routine, daily routine ng isang successful people. You have to laugh. It's a therapy. Diba? So, find ways to laugh. Pwede ka manood ng funny thing or sa video, sa YouTube, ang dami naman nakakatawa. Pwedeng 10 minutes you spend, diba? Or you talk to people na, alam mo, medyo matatawa ka ng konti. Sa office namin, I make sure every day meron akong group of people na pinupuntaan. Kasi pag pinuntahan ko sila, nakausap ko sila, hindi ako tatawa. So, kasama na yon. So, hindi nila napapansin. Pag medyo napapressure na ako, na-stress na ako, pinupunta ako sila para lang tumawa. Minsan sinasadya ako na lumabas sa office, and talk to people, talk to our students, teachers, kahit small thing na meron kaming pagtawanan ng konti, maka-release, maka-laugh. Because pag natawa ka, at least medyo gumagana yung pakiramdam mo, di ba? Pagkayari ng 10 minutes na naging, tumawa ka, you can go back to work. At iba na yung pananaw mo sa buhay, di ba? Iba na parang nabuwasan yung burden mo. And
it will motivate you po. It will motivate you to work towards your daily goal or yung ano ba yung target mo for that day. Okay? And, ika-8, last, na non-negotiable daily routine ng isang successful people is do what makes you happy. Huwag natin kalimutan yan. Napaka-busy natin, pagod tayo masyado, pero huwag nating kalimutan that you have to be happy every day. Because, you know, yung happiness, it's not a destination, it's a journey. Diba? Nakikita ko nga sa post ng mga maraming tao ngayon kasi it's summer. Ang dami nilang pinuntahan. Sabi, it's time to be happy. Lalagay nila, this is it, I'm happy right now. So, ang sinasabi ko po, daily you can be happy. Diba? Hindi yung hinihintay mo pang mag-tour, hinihintay mo pang magpasko, magbakasyon bago ka sumaya. So, you can be happy every day. You just have to find that thing that makes you happy. Ano ba yung nakapagpasaya sa'yo? Di ba? So, ano ba yung nakapagpasaya sa'yo? A cup of coffee after office? You do it. Di ba? A call to a friend na malayo? You do it. Ako, minsan pagka, I have a friend, Mama Rivi, yan. So, pati yung family niya, may group kami. So, you have to call, di ba? So, find things that will make you happy. Pizza ba yan? Di ba? Ano pa? Ano bang bagay na kapagpasaya sa'yo? You have to identify it. Teleserye ba yan? Kahit sinasabi ko, wag tayo masyadong mag-indulge sa teleserye. But if that makes you happy ng 1 hour lang, you do it once a day. Because after that, when you feel happy, di ba? When you feel happy, you get inspired again, and that will keep you going. Alright, so delivers, ayan ang 8 non-negotiable daily routine ng successful people. You can adapt, kahit hindi itong 8 na yan, kahit 4 lang dyan, 50%, do it and start your journey of success. And please, share this video to sa mga friends natin na gusto natin tulungan also to be inspired, to be motivated, to be successful. So, para maka-adapt din sila ng kahit 3, minimum 3 daily habits na to na pwede nilang gawin. Alright? So, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go!